Hello! Ande, ito na naman ako. Showing the nature. Tingnan nyo mga guys. Yellow na yellow ang dating. Nice. Ito pala yung bulaklak namin na magnolia. Anong nangyayari dito? Tinanim pa naman ito ng asawa ko. Tapos, iwan ko sa kanya, hindi na ata tumubo. Parang meron namang maliit. Yun, dito, tingnan nyo guys. Tingnan nyo. Nature. Tingnan nyo. Yan. Yung maliit namin na bahay. Tingnan nyo. Yan. Yan. Na-attract ako kasi guys. Tingnan nyo to. Na-attract kasi ako sa yellow. Oh. Yung mga yellow. Ang ganda nila tingnan no. Hindi yan mga hindi yan mga bulaklak, pero maganda sila tingnan. Ano yan? Bulaklak naman din sila guys, kahit papaano. Kaso lang dito sa Sweden, tinatanggal yang mga yellow na yan. Hindi talaga bulaklak sa kanila yan guys. Sa totoo lang, hindi bulaklak. Sa kanila yan grass, pero bulaklak talaga sila guys. They are belong in the flowers. Kaso sa kadamihan nila naging grass sila. Tinatanggal na lang sila. Di ba magandang tingnan? Nature na nature. Di ba guys? Nature na nature lang ang dating. Yellow sila. Marami ito dito sa Sweden talaga guys. Itong yellow, tingnan nyo. Itong yellow. Wala lang. Pinakita ko lang sa inyo again. Yung yellow lang talaga. Kasi parang napakagandang tingnan. Tingnan nyo. No? Kasi wala ito sa Pinas eh. Dito marami talaga ito. Tingnan nyo. Oh. Yellow. Sige. Nature na nature lang ang dating. Guys. Tingnan nyo. Marami sila. Kaya magandang tingnan. Yan pala yung tanim kong rose. Hindi pa namumulaklak. Sige, balik na naman. Ganyan. Yan. O sige guys, dito na lang ako guys ha. Maraming salamat sa ulitin. Bye.